basher ko tumigil na. Alam mo, nasisikat ng tao. Actually, yung mga basher ko nag-ano na din. Ay, video ba yan? Opo. Yan guys, so nandito tayo ngayon sa sa Daang Kalikasan. So lumilibot ako dito sa may sa may mga Saan po yan? pwesto dito. Highlands Cafe. Ayan. So guys, yung isang punong to guys, maraming natutulungan ito. Tapos gusto ko kasi yung yung habang tumatanda tayo, gusto ko lang gumawa ng ayan. So guys, bali tatanim tayo ng 4 dito. Pag lumaki ito para may masilungan din. Opo. Yung mga susunod na bikers. Yan. Nandito tayo guys. Ano ba yung ano po? Ay di, layo tayo kasi malapit eh. Ay, ano to? May mangga! Di may mangga dito. Ayan o. Opo. Di, Tinanim paano din yan? po nila. Lagpas na lang ako doon. Ano yan? Parang mahugani po ata. Mahugin na ba yan? Ay, santol! Oo, santo. Santol! Paano yan? Kahit dun na lang po. Sayang naman. Asan yun? Abi, dalawa lang. Ay, tapos ito, may nyug din dito. May nyug din, Bi. Opo. Ano yan? So, ilipat natin yung ay ba to? Ako may nag-ano. Ilipat natin yung nyug ko dyan. Gaganin siya dyan. Opo, kahit ilipat. Kasi dito sa bundok, medyo malamig yung lupa. Kahit ganitong oras ka magana. Dali. Tulogyan natin rin na lupa. Lupa kong mahal. Kaya shoutout kay Kuya kasi hinayagan tayong magtanim dito sa lupa nila. Highlands Cafe po. Ayan, Highlands Cafe. Yan guys. Shoutout sa may-ari po. Baka naman. Share lang. Share lang. Yan. Yan guys. Nakialam na tayo dito sa tapos dito. Kita natin si kay Loko. Ikaw na magalis lang.